liwat an bag mga aga nga ini nagahatag imbag mga paglaom kung kagabi man ikaw nagmasurugon tungod ang problema nga diri mo naiilo yan ang aga sangkay ko maaamkon mo ang kamurayawan magsarig kala adios ikaw iya bubuligan maski ano ka mabuga anatong ginpapasan ha mga pag-ampo naton kita maging madinaragpon di ka magruha-duha kay Jesus kala magsari ha iya mga ikin saad imula lauman hiyaan suok masangkay marigon nga sarandigan iya aton nagsasaad na dirit kita niya kayaan lalara pag-ung aga lalalara pag-ung paglaong. Hello, magandang gabi po sa inyong lahat mga kaibigan. Welcome po sa ating paboritong programa, Ang Baton Hanimo Problema. Live na live po tayo dito sa YouTube channel ni Kuya Joel and Ate Pe. Nagaagian kagabihon pag-abot ang kagahon nagaagian para sa anon kung Gusto nato mga kasangkayan nga daratag sa nga panimalay hinapunta nga adag itang maupay kahimtang mga kasangkayan nga paglaom at tubangon mo nga may kalipay nga magdayaw ka iya hiyaan suok mga sangkay marigon nga sarandigan hiya haaton nagsasaad na dili kita niya bayaan lalara pag-unga aga lalalara. Gusto po ang lahat ng ating mga viewers ayaw lang nag-tune in mga kaibigan pag-unga aga lalalara pag-unga paglaong nagaagian kagabihon pag-abot ang kaagahon nagaagian para sa anon kung ni Kristo agahain mo kada pag-unga aga may pag-unga paglaom at tubangon mo nga may kalipay nga magdayaw ka haiya hiyaan suok mo nga sa magandang gabi po sa inyong lahat mga kaibigan. Welcome po tayo sa ating paboritong programa niya Ang Baton Hanimo Problema. lalara pag-unga aga Alright, introduction tayo mga kaibigan. pag-unga paglaong lalara pag-unga aga lalalara pag-unga pag Ang Baton Hanimo Problema. Taramdan na nagahatag hin mga sagot para ang pinagin. Ikaw ba nagugupatan tungkol yung problema? Sangkay. Ini nga programa para mudla hanin. Ang Baton Hanimo Problema. Nadangan at sa Amerika na alas 8 at alas 3 ikang Lunes at Wagyenes. Ang Baton Hanimo Problema. Hello po, magandang gabi po sa inyong lahat mga kaibigan. Welcome po sa ating programa. Live na live po tayo dito sa YouTube channel ni Kuya Joel and Ate Beck. At sa lahat ng ating mga kaibigan, welcome po kayo. This is a live prayer and counseling na kung saan tayo po ay sama-samang nananalangin at patuloy na nakikinig ng mga salita ng Diyos.
Ngayong gabi mga kaibigan ay manalangin muna tayo at request si Ate Beng na manalangin sa ating pagpasimula sa ating programa ngayong gabi. Damo kita mga kabukuan, Ginoo na mga salamat siya nagagabi yun na ikaw, Ginoo na haamon ng kahigayunan. Salamat o Diyos sa nimo pag-petition haamon hangaran ni Jesus. Amen, amen. Praise the Lord. Kumusta ka mo mga kasangkayan? Ate Teresa Caustin. Kumusta naman dida ha iyo lugar? O pa yung gabi ha yung tanan dida? Sa rin ni Ate Teresa Caustin. Blessed evening, Pastor and Pastora of tanan na viewers at baton ang imong problema. Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan at patuloy kayong pagpalain ng Panginoon. Ikaw Ate Bek, kumusta ka na Ate Bek? Kumusta ka na Ate Bek? Kaya kumusta na ito mga kasangkayan? Yan ang gabi. Open nga gabi ay yung tanan, mga kabukuan, mga kasangkayan, di daniyo tagsa-tagsa ng panimalay, ang Diyos mo petition na yung kinabuhi. Then mo pa yung gabi, Luzon, Visayas, San Mindanao, Leyte, and Samar. Kaya gabi. Alright, so para pagtikan ato mga kasangkayan, pamatian naton yung awit. Alright. Kaibigang mataling para aton na tanan. Ang kinahanglan mo, ing kaupod, ang kasing-kasing mo nabibido. Diri ka good niya babayaan, diri ka niya papabayan. Hakada adlaw diri yan nagbabago, pirmitang ulan sa araimo. Yaan ingin bibini, di nga sangkay, na tanang nga oras imo madadaupan. Hi Jesus akong hinihigugma, yalaan suok ko nga sangkay. Kung hiya imo natatapuran, sugat ko, ya ang sangkay nimo. Ang sangkay ko, ya ang sangkay nimo. Ang sangkay ko, ya ang sangkay nimo. Orasan akon panginahanglan, adaya kung im tatawagan. Bisan pa orasan ka maluya, Ginoo may nim kadaugan. Kada adlaw diri yan nagbabago, Pirmitang ko nan sa imo. Yaan ingin bibini, di nga sangkay, na tanan nga oras imo madadaupan. Hi Jesus akon hinihigugma, yalaan suok ko nga sangkay. Kung hiya imo natatapuran, sugat ko, yaan sangkay nimo. Ang sangkay ko, yaan sangkay nimo. Ang sangkay ko, yaan sangkay nimo. Sangkay, kung hiya imo natatapuran, sugat ko, yaan sangkay nimo. Hi Jesus akong hinihigugma, yalaan suok ko nga sangkay. Kung hiya imo natatapuran, sugat ko, yaan sangkay nimo. Hi Jesus akong hinihigugma, yalaan suok ko nga sangkay. Kung hiya
kaya imo natatapuran sugat ko. Alright, mga kasangkayan, Jesus Gudla at Beka naton so kasangkay. Okay? So yun ang gabi mga kasangkayan ay kaagad tayo dadako sa pagkikinig ng mga salita ng Diyos na si-share ni Ate Bek. Ngayong gabi ay buksan po natin ang ating mga puso, ang ating mga isipan na patuloy tayong makinig ng mga salita ng Diyos. Dahil sa patuloy nating pagkikinig mga kaibigan ng salita ng Diyos, ito ay nagbibigay sa atin ng kalakasan at katagumpayan, kadaugan, habisan ano nga problema nga naabot sa atong kinabuhi. So aton ihatag ang higayon, ang aton mag-share na our word of inspiration for tonight ni Ate Bek. Kumusta ka na, Ate Bek? Praise the Lord, maupay ang gabi ha iyong atanan, mga kasangkayan, mga kabugtuan naton mga viewers, nga dadin yung tagsa-tagsa mga panimalay, maupay ang gabi ha iyo. Yan, adi, mag-share naman kita, pulong sa Ginoo para ha aton atanan. Okay. So, pulong sa Ginoo nga atong pagabasahon di da Efeso, Kapitulo 6, versikulo 7 nga tuhan 8. Efeso 6, versikulo 7 nga tuha 8. Nagsiring ang pulong sa Ginoo. Pagtrabaho, hin kinasing-kasing sugad nga ang Ginoo mismo, an iyo ginaalagaran, ngan diri laan mga tawo. Kay maaram kamo nga ang Ginoo an magbabalos hakada usa. Sumala han iyo ginbuhat nga maupay, uripon man hiya o dire. So yan ang nga gabi mga kabugtuan, mga kasangkayan. Maupay gud ini nga bersikulo ha aton ni sagdon ini parahan mga uripon yan mga agaron. Ibig sabihin na totally uripon iton baga halaro man gud dito niya nga uripon ano. Ito na sagdon parahan mga katulong o kabulig habalay. Mga kabulig habalay ngan parahan mga agaron nga adaha. Panimalay nga may da mga surugoon. So, yan po lang sa Ginoo nagsirin din pagtrabahohin maupay o pagtrabahohin kinasing-kasing sugad nga ang Ginoo an mismo an imo ginaalagaran. So, yan ang gabi, duduha kami ni Kuya Joel mag-share hini nga pulong para kon ano tiya ideya tungod nga nagtrabaho gyapon hiya nga may daniya nakakalabaw ha iya nga iya sing pa may mayor tungod da eskwelahan ano. So bilang kabulig or bilang trabahante ngan may dagap niya experience bilang gihapon bilang agaron tungod nga pastor gyap hiya ngan so may damot iya ma-share ini nga mga experiences niya kung ano it maupay para haaton nga tanan. So yan ang gabi mga kabugtuan kung may niyo mga pakiana bilang trabahante o bilang surugoon bilang agaron gihapon pwede niyo i-comments needed aton mga comments, live comments. Pwede niyo i-comment sila kung ano yung mga pakiana para mababato na kon ngan mababaton gyap ni Kuya Joel. Okay. Amen. So, yan na. I-share na kon. Kasi rin pagtrabahohin kinasing-kasing. So, si Apostle Paul, nagdasiga aton nga pagtrabaho kita hin kinasing-kasing. Kaya may dangayan, pagtrabaho nga diri kinasing-kasing. Kuya Joel, ano? Yes, tama. Oo, so may dangayan, pagtrabaho nga diri kinasing-kasing. So kung diri kinasing-kasing, ibig sabihin nagdadabog iton, Kuya Joel. Tapos maringasa pagod. Ngan maaringasa, ngan ano pa, nagmumurusot. Oo. Oh, nagmumurusot. Para nang kwanla, inin baga... Complement. Oo. So sirayang pulong sa Ginoo, pagtrabahuhin kinasing-kasing. So damo ngayon ini iton gindadasig ni Apostle Paul haaton kay amaram ni Apostle Paul nga may dagud mga nagtratrabaho nga diri kinasing-kasing. May daliwat kontrasweldo la. So ang pulong sa Ginoo nagdasig aton nga magtrabaho sugad. Kaya mas magtrabaho kang kinasing-kasing sugad
nga ang Ginoo mismo an iyugin aalagaran ngan diri laan mga tawo. Amen. Oo. So base ito na pulong sa Ginoo, diri makakadasig Paul kun inin mga tao magsugot. So karag signon may daguday mga tao nga diri gud kinasing-kasing nga magtrabaho. Ngan kasi ring niya verse 8 gihap, kay maaram kamo ngan Ginoo an magbabalos ha kada usa. So kung magtrabaho kay ang kitahing kinasing-kasing, ang Dios mismo ang magbabalos han imo pagtrabaho. Amen. Usa nga bagay nga mahinumduman nimo nga nagtatrabaho ka, nga ang Ginoo naghatag ha imo hinkusog. Mao pay nga panlawas, kaya at imo lawas diri di mo asaring paman gamiton nit diri maupay. Kung magtrabaho ka para Ginoo, magtrabaho ka kung may nanimo mga agaron, magtrabaho ka para Ginoo, para ang Dios mismo magbabalos sa imo hin maupay. Ngan sinini magbabalos hakada usa sumalakan iya ginbuhat nga maupay. Sumala niya ginbuhat nga maupay. Mauripon man o diri. Kaya hakinabuhi naton mauripon man o diri, matrabahante man o diri, kinahanglan haaton pagtrabaho gimbubuhat naton ini para ha Ginoo. Amen. Si Kuya Joel, ano't imo ma-share gihap? Tama sa rin Ate Becca, no? At aton serbi, pagtrabaho, diri para lamang hatawo. Kaya kung tao at aton siserbihan, it aton pagtrabaho, diri good sincere, mga kasangkayan. So, ini applicable ini, ano? Ito po ay applicable sa anumang trabaho na ating ginagawa araw-araw. Ito man ay nasa gobyerno ka man or sa pribado. Ito po ay pagiging servant, pagiging maserbihon, maalagaron. Kinayahin sa nga Kristohanon nga nagsusunod sa Ginoo, deserve willingly, diri pinirit, diri pinugos kapag serbi. Kahit aton isiserbihan, kung may trabaho ka man, diri ang tao kundi ang Ginoo. Ngan, ini, mahihimo naton ini kung ang Ginoo aadaha aton mga kinabuhi. So, sa rin nga ni Didi nga, ang mga tao nga nag-aalaga na iya, makarawat hin reward. Di kang Ginoo for whatever good he has done, whether he is a slave or free. Ibig sabihin, waray pinili ang Ginoo. Kung ikaw man hamubulaan imo pagkitahan imo kaluguringon o hataas man animo kinamumutangan, waray sapayan. Ang importante dida, anuman animo sitwasyon na imo kinabuhi, may ka sinisiring spirit of servanthood. Kay ang Ginoo nagbabalos. Diri nga tanan nga higayon nakakabalos ang aton mga siserbihan. In fact, naton mga siserbihan nga mga tao, diri nga tanan nakakabalos luwata aton. Pero sigurado ako nga ang tinuod nga magbabalos sa aton mga pagserbi. For example, siserbi kat imo asawa, siserbi kat imo mga anak, imo pamilya. O ano man nga trabahoon, siyahan nga maghahatag hinbalos and reward ha imo Ginoo mga kasangkaya. Tungod hiya at aton kinsiserbihan. Sanglit, maging malipayon ka kung nagsisirbi ka, diri ka magiging diri ka magiging mabugat ang imo pagserbihay mga tao. Amen. Amo ito Ate Beck, kung ipangbit aton mga kasangkayan. Okay, salamat Kuya Joel. Tinuod mga kabugtuan sa atong pagserbi pagtrabaho, kinahanglan kinasing-kasing diri nga siring pa pinirit-pirit la kundiri o diri masay nga obligasyon kundiri may da kasing-kasing ha pagtrabaho para makikita liwat nga ikaw naging sugot. So sa atong pagtrabaho para ha Ginoo, labi na kung buruhaton para ha Ginoo nga ni kakaupay liwat ta aton mga kinabuhi. Salamatin madamo nga ang Diyos aada nagkikitahan aton mga pagtatrabaho. Ngan hiyagod nagre-reward
aton mga kinabuhi. So haaton nga tanan niya nga gabi. Ingka kadasig ko haaton nga tanan nga. Inen trabaho kita, habalay man, eskwelahan man, o bisan ha trabahoan man, ulabaw sa nga tanan nga daha Ginoo. Kinahanglanon na kinasing-kasing nga atong pagtrabaho nga para malilipay ang Ginoo para haton. So magampo kita, yan ang nga gabi para ang Diyos magabulig aton. Marana mo nga Diyos, damo ka pa nga salamat, tani mo pagbulig ka amon, Lord. Yan salamat, tani mo pagpahinumdum ha amon, nga kami Ginoo magtrabaho para Yes, O hani mo Lord. kahimayaan. Thank you, Jesus. We thank you, Lord, nga din, pagimpahinumduman mo kami nga, abang magtrabaho kami Ginoo, magtrabaho kami nga, may da Ginoo, kinasing-kasing nga pagtrabaho para hain mo, Lord. Salamatin madamo amayan imo grasya, supisyentehin madamo ang ngaran ni Jesus. Amen. So yan ang nga gabi mga kabugtuan, mga kasangkayan, sa nga awit para haaton nga tanan. Sa nga awit para aton nga tanan, isang pintong mahiwaga. Nga portahan, kinahanglan abrihan. Jesus, aadto nagtutuktok, ginhuhulat batong masamok ang imo kinabuhi kung waray Kristo hain. Una-una kung ano nga kalipay ang aabaton mo, dito nga kahimayaan. At kasing-kasing nga abrihan, yan ni Kristo pasakon, katalwasan, ungod nga kakarawton. Sa nga portahan, kinahanglan abrihan. Ni Jesus aadto nagtutuktok, ginhuhulat batong kung ano nga kalipay ang aabaton mo, dito nga kahimayaan. Kasing-kasing abrihan, nga ni Kristo pasakon, katalwasan, ungod nga kakarawton. Una-una kung ano nga kalipay ang aabaton mo, dito nga kahimayaan. Kasing-kasing abrihan, nga ni Kristo pasakon,
mga kasangkayan, maupay gud ang Ginoo ano. Aton mga kinabuhi kay gud nagahatag nga aton ing kataluwasan nga ungod aton mga kinabuhi. Amen. Praise the Lord. So, yun na gabi mga kasangkayan. Mag-aampo kita na aton mga kabugtuan nga may dang mga balatian. Anuman ang sitwasyon na mo kinabuhi, sangkay, padayon lang pagtapo na Ginoo kay di dahaiya waray imposible. Okay? So, mag-aampo kita. Nga tanan nga may dang mga ginaabat nga meron kang nararamdaman na sakit o anumang karamdaman na meron ka mula sa iyong ulo hanggang sa iyong mga paa. Kaibigan, wala pong imposible sa Diyos. Tayo po'y manalangin. Panginoong Hesus, salamat po na Ikaw ang Diyos na nagpapagaling. Kami po'y lumalapit sa iyo, nagpapakumbaba. Lord, patawarin mo anuman ang aming mga nagawa. Nasabi na hindi kalugod-lugod sa harap ni mo, Panginoon. Linisin mo po ang aming puso sa pamamagitan ng iyong dugo. At inaalay namin sa gabing ito ang aming espiritu, katawan at kaluluwa. Dahil Ikaw ang Diyos na may-ari ng aming buhay. Lord, inaalay namin ang aming mga sarili, anumang karamdaman, Lord, na nasa aming katawan sa pangalan ni Jesus. We declare your healing power to flow in Jesus' name by the power of the blood of Jesus. Salamat po, Panginoon, na Ikaw ang Diyos na nagpapagaling sa lahat ng karamdaman. Salamat po, Lord, na Ikaw ang aming master. Ikaw ang aming pinaglilingkuran, Panginoon, hindi tao. Salamat, Lord, hanimo padayon nga pagkiwaha amon mga kinabuhi. We give you all the praises, all the glory and honor in Jesus' name. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. Amen. Kaya mga kabugtuan, mga kasangkayan, padayon kung kita pagkilala ha Dios kaya gudlaan naton masasarigan nga magahatag ha aton hing kusog hapag padayon hapag alagad ha Ginoo. Aton mga kinabuhi, waray gud imposible kung kita natapod ha Ginoo. Kaya mga kabugtuan, mga kasangkayan, kung kita nag-aalagad ha Ginoo, ang Dios padayon magahatag ha aton hin kinabuhi nga waray katapusan di lamang kan Jesucristo nga naaton mga kinabuhi ang Dios kaupod kadakla. Amen. Praise the Lord. Okay, binabati natin si Ate Salud. Birthday niya ngayon. Okay, so happy birthday sa iyo, Ate Salud. 4 yan na. Ano yan na? 4. Bukas pa. 5. Advance happy birthday o ngayon pang birthday ni Ate Salud. So awitan po natin ang ating batuner ngayong gabi. Para bukas. Okay, batiin natin. Happy birthday para sa iyo, Ate Salud. Alright, advance happy birthday. Salamat kabate ni Ate Visitasyon. Ate Teresa. Alright, hallelujah. Purihin natin ang Diyos. So, patuloy po tayo sa ating pag-comment, sa ating live chat, mga kaibigan. Ang ginshare ni Ate Beck ay tungkol po sa ating pagiging servant o magkaroon ng servanthood dahil ito po ay nakakalugod sa harap ng Diyos. So, para sa inyo po, mga kaibigan, gaano po kahalaga ang pagiging servant? Ano po ang naidudulot nito sa ating mga buhay? Kung kayo po ay saling pa nag-aalagad, nga diri ka nag-uulatin balos sa mga tao, kay ang Ginoo at imong siserbihan, ano po ang epekto nito sa iyong buhay kapag ikaw ay nagtatrabaho hindi para sa tao, kundi para sa Panginoon? So, ano po ang epekto nito at gaano ito kahalaga sa iyong buhay? Yan. Ate Beck, ikaw muna, Ate Beck. Gaano kahalaga? Ikaw una kay nagtrabaho ka gobyerno. Okay. Kaya para sa akin, mga kaibigan, ang pagsunod o pag-serve sa mga tao, ito ay isang gawain na meron po talagang gantimpala. Kapag tayo po ay nagsiserve, hindi para sa mga tao na ating pinaglilingkuran, kundi sa Diyos.
Ang ating pong tunay na agaron, at atong tunay nga master ang Panginoon. So para sa akin, una sa lahat, maging mapasalamatong kita Ginoo nga binigyan tayo ng trabaho. Kasi dahil sa trabaho, diyan tayo pinagpapala ng Diyos. Ang sabi ng Biblia nga, ang taong nagtatanim ay nakakaani, ay merong aanihin. Kaya kapag tayo po'y nagtatanim ng pagtatrabaho, nakakaani po tayo. Sino po ang nagbibless sa atin? Ang Panginoon. Kaya ako po ay nagpapasalamat na binigyan ako ng opportunity na makapagtrabaho at the same time, ikaw ay maging instrumento na ang mga taong kasama mo sa trabaho ay makilala ang Panginoon. Minsan meron akong kasama sa trabaho. Habang ako'y nanonood ng isang video tungkol sa nagpipreach, na isang pastor. Sabi niya, Sir, nanonood ka niyan? Sabi ko, oo. Kasi diyan ako sumisimba. Ha? Talaga? So, doon kami nagsabi siya na siya pala ay Kristiyano. Hindi ko alam na kasama ko siya sa trabaho. Siya pala ay tumanggap na sa Panginoon. So, salamat sa Panginoon na kapag tayo po ay nasa workplace, may mga tao pala na nag-aalagad sa Ginoo. Kaya kahit nandun tayo sa ating workplace, huwag nating kaligtaan na tayo po ay Kristiyano. Hindi lang sa simbahan, kundi sa lahat ng lugar. Saan man tayo nandoon o sa trabaho man, ganun pa rin ang ating pamumuhay. Kaya nagpapasalamat ako sa Panginoon na binigyan ako ng opportunity na makapagtrabaho at maging instrumento na ang mga taong ito ay makakilala sa Diyos. Yan. Purihin natin ang Panginoon. Ikaw, Ate Beck, ikaw naman. Hakon kinabuhi, basta magtrabaho. Nagtatrabaho ako bisan sugad kon bisan sugad direct ginsusugo basta maaram ako nga nakita ko nga may trabaho gintatrabaho ko. Not because nga may da ako agaron, kundi gintatrabaho ton kay gusto ko magtrabaho. Ngan malipay ang Dios para hakon kinabuhi. Yan say pa kun hiya ko nag-commit ako hito nga usa nga simpa trabahoon, like for example hini nga anbaton hini nga programa so usag ya pini nga trabaho mo, although makasaring kita nga sayon lay niya ginakan pero usay ni ka simpa mabugat nga trabaho kung nato na mabugat ini nga trabaho. Kaya salamat ta Ginoo nga bisan mabugat nga trabaho, ang Diyos, ang presensya ng Diyos nagahatag hingkagaan para makashare ka sa pulong sa Ginoo at makag-pray nga to sa mga tao. Kaya hingka kalipay gud nako ang pagtrabaho para haginungan para ha mga tao. Oo, tama sa rin Ate Beck, kay may nakalipay basta nga ni ka magtrabaho nga sincero, nga may naka sa rin pa may servanthood, may nakalipay nga diri ka pinugos, diri ka pinirit. Ngan ini nga imo pagtrabaho para sa Dios. Bisan ano nga trabaho imo gitatrabaho, basta para kay Lord. Ha? Iton nga mahimaya ang Ginoo imo kinabuhi, may dahiton siring nga reward ti kang Ginoo. Yan ang sinabi ng kanina sa binasa ni Ate Beck sa Ephesians chapter 6 verse 8 na because you know that everyone will receive a reward from the Lord for whatever good he has done. Yan. So sa lahat ng iyong ginawa na kabutihan para sa mga tao, ang nagre-reward hindi yung mga tao. Gumagamit ang Diyos ng mga tao. Ang Diyos mismo ang source ng gantimpala ng reward sa mga taong nagsiserve sa Kanya. Purihin natin ang Diyos. So, i-comment po natin sa ating live chat kung ano't epekto inihaay mo kinabuhi kung ikaw nagsisirbi ha mga tao pero di mo pagserbi para ha Diyos. Yan. Praise the name of the Music Lord. na yung para aton nga tanan. Okay. So, para ha aton nga tanan, ako'y laang maglingkod.
Jesus, ang bulig ko. Ikaw ang kalamragan ko, ikaw ang kalipayan ko, ikaw ang kinahanglan. Nawala ang kabiguan, Okay, magandang kita mga nagmamahal ang kapulitan. kahiman. Parahain yung matagal nga namamati ng ating programa. Ginuda mo nga salamatan mo padayong pagbendisyon na niramat kinabuhi. Salamat Lord, labi na ito, nag-ampo kami ginuhat itong mga tao nga may mga trabaho. Nagtrabaho ang gobyerno, nagtrabaho man mga kabulig nga balay, nagtrabaho man Ginoo, mga construction, nagaang mga di opisina man hira Lord, nagampo kami Ginoo nga ikaw magapanalangin na irat kinabuhi. Nagampo kami Lord nga ikaw ang Dios, susbaranan nga tanan, paano maging servanthood. Lord, nagampo kami o Dios, hanimo padayon nga pagpanalangin ha ira, tagira Ginoo, hingkusog, bisan pa handa mo nga mga trabahoon, ikaw Ginoo, magabulig ha ira, nga magkaada hira Ginong kaara, mapagtrabaho, kusog nga pagtrabaho nga gikan ha imo. Ug salamat Amay han imo padayon Yes, Ginoo nga pagbendisyon. Padayon Ginoo nga pagpanalangin ha matag usa nga kinabuhi nga nakakabatiyan na Lord nga nagkamay-ada hira kusog nga hira nakatrabaho. Nga era Ginoo increase mo era mga sweldo nga hira Ginoo magamada maupay nga panlawas. Ang salamat Lord nga nga mga sweldo sufisyente ka upay para sa ilang pamilya. Yes. Ang mga pag-ampo Ginoo nga ikaw padayon magapanalangin ang ngaran ni Jesus. Amen. Amen and amen. Praise the Lord. Okay. May dadidios nga comment. May dadidios nga comment sa atong babasahon ka. Tiyang Carmen Sita Luna. Mahalaga ang maging servant lalo na sa Panginoon kasi siya ang tunay nating agaron at siya lang dapat ang ating susundin bago ang lahat. Kung si Lord ang ating paglilingkuran, magkamay-ada kita, hinkalamragan. Amen. Amen. Praise the Lord. Okay, mula kay Ate Michelle, sabi ni Ate Michelle, work heartily even no one sees. Do it for God's glory. It makes me humbled and motivated and enjoys even tons of loads, for God is my master. Yan. Amen. Oo. Kapag iniisip natin, Ate Vic, na ang ating pinagtatrabuhan, diri tao, diri ang aton mga agaron dinihatuna, kundi ang aton agaron halangit, nagiging mas magaan iton trabaho sa mga itong ating mission. Bisan pa sila pa mabugat ng mga load, mga trabaho, nagiging magaan, nag-i-enjoy ka kay ang Ginoo itimo gin tatrabahuan. Yan, Amen. Praise God. Ngayon maupay liwat Kuya Jewel, kung nagtatrabaho nga, sa ring pamalipayon. Kaya panahon nga magtrabaho ka nga malipayon, mas lalong magaan ang trabahoon. Bisan damo ito nga trabahoon. Ngan matatapos liwat dayon, kaya adaman an Dios magabulig nga aton kinabuhi. Ngan adlaw-adlaw kita Ate Vic, nga may nadamod at mga trabaho. Bisan nalahabalay ng mga trabahoon. Ang usahay tungod iton mga kadamong nga trabahoon, mga labahan, limpyuhan, usahay na nabubugatan kita. Sabi na kung waray na bulig ka imo, nadamot trabahoon. Inin, baga makapoy. Pero kung ginuna-huna naton ngayon nga mga trabaho, bisan ano ka bugat, kung isipon naton nga hi Lord, iton tag-iya, iton aton ginta trabaho, nalilipay kita nga nagiging mas magaan. So, we should always recognize that God is our master. That God is the one we are serving. Yan aton siring pa ginsisirbihan diri ang tao. Yan, Amen. Okay, music para aton nga tanan. Okay, bago tayo makinig sa isang awitin, sabi ni Ate Carmen, kahit sa bahay, sa mga gawain, kung si Lord ang ating center, magaan sa pakiramdam, ngan may kalipay. Yes, amen. Praise the Lord.
Okay, para sa ating lahat, mga kaibigan, pakinggan mo natin ang isang awitin, Nasaan Kaya Ako? Nag-uuyag hangin ang kinabuhi. Nglit mga kasangkayan, usahay ada kita ha trabaho nga balik-balik say makapoy itong balik-balik na trabaho nga waray kahumanan. Ngan siguro may nanaton mga viewers at TV kano nga nagtatrabaho ha aton adlaw-adlaw nga trabaho nga naabat naton in kakapoy. Ngan bisan pa naton mga OFW nga nagtatrabaho diri siring paharumamay. Ay, hindi madali na magtrabaho na malayo sa iyong mga mahal sa buhay. Subalit, ang programang ito ay patuloy na nagre-reach out sa ating mga OFW, sa lahat ng ating mga nagtatrabaho sa ibang bansa, malayo man sa ating mga mahal sa buhay. Ang mahalaga na tayo po ay sinasamahan ng Panginoon. Sa ngayong gabi ay napakahalaga na si Jesus ang maging sentro ng ating buhay. Kaya kung hindi mo pa naranasan na ang Panginoon ang siyang gumagabay sa iyo sa iyong trabaho, pwede mo siyang bigyan ng pagkakataon na siya ang gumabay, siya ang magkontrol ng iyong buhay. Isa lamang ang dahilan kung bakit hindi natin nararanasan ang paggabay ng Diyos. Ito po ay kasalanan. Ang kasalanan, sabi ng Biblia, lahat tayo ay nagkasala at nahiwalay sa Diyos. Tinuod mga kabugtuan. Oo. Nga ang kabayaran, amuan, kamatayon mo waray. Katapusan. Kaya mga kabugtuan, importante guninduro ha atong mga kinabuhi. Amen. Praise the Lord. So ngayong gabi ay kung hindi mo pa tinanggap si Jesus sa iyong puso ay pwede kang sumunod sa panalangin na ito at hayaan natin ang Panginoon ang siya maghari sa ating puso upang mabigyan tayo ng kalakasan araw-araw sa lahat ng ating mga hinaharap na mga trabaho. Hallelujah. Let us pray. Ang gawin mo lang ay sumunod ka sa panalangin na ito mula sa iyong puso. Panginoong Hesus, salamat po sa iyong mga salita. Inaamin ko, Panginoon, na ako ay makasalanan. Patawarin mo ako, Panginoon, sa lahat ng aking mga nagawang mga kasalanan. Linisin mo po ang aking puso sa pamamagitan ng iyong dugo. Tinatanggap kita bilang Panginoon at tagapagligtas ng aking buhay. Salamat, Panginoon, sa pagbabago ng aking buhay. Tulungan mo ako ng aking magawa ang aking responsibilidad at ang lahat ng aking mga gagawin. Salamat sa iyong presensya. Salamat sa iyong pagpapatawad. Salamat sa buhay na walang hanggan. Sa pangalan ni Jesus. Amen. And amen. Purihin natin ang Diyos. Kaya mga kabugtuan, madamo nga salamat. Sugaron talaan na ini, mga kabugtuan. Sugaron talaan na ini. At wala na ini nga pansamantalang. Tatapusin ini nga itong programa. Buwas nga adlaw, magkikita-gyap kita ha atong live. Didi ha YouTube channel. Kuya Joel nga natibek. Padayon kita mag-subscribe. Mag-click button, mag-like button, bell, mag-like, mag-share, and mag-comment sa naton programa. So yan na nga gabi, makasiring kami iyo. Maupay yan iyo pagkikuro sa amon, maupay nga gabi. Nga, magkita-kita kita buwas nga adlaw. Mao nga oras, alas 8 nga to, alas 9. So, ganit ang Diyos magabindisyon na atong katanan. Aterbe kami kasabing bye. Okay, God bless you po. Ito po si Kuya Joel at patuloy nating suportahan ang ating pong programa dito po sa YouTube channel. At kung meron kayong pagkakataon, ay pwede niyong balikan ang ating mga nagdaang mga live stream at tayo po ay mag-comment ng mga verses, mga encouragement kasi po yan po ay nababasa ng napakaraming tao. Okay? So, pagkatapos po dito ng ating live stream, ay mag-comment tayo sa comment section sa baba upang ito ay mabasa. Ito pong live chat ay mawawala po ito sa ilang araw, pero yung ating comment sa baba ng video ay hindi po yan mawawala hanggang merong pong YouTube. Okay? So, pagpalain po kayo ng Panginoon. Salamat po at kayo po ay patuloy na sumabaybay sa programa ito. God bless you and we love you all.
Anbot nga aga ngan ini nagahatag, imbot nga paglaom kun kagabi man ikaw